guys, my name is Joel Changaw at nandito tayo ngayon sa ating new site na Ambyong Lubas. Total of 1.6 hectares. Tara! Dito guys, ang ating 100 square meter cuts. Dito guys. From here hanggang doon. Meron tayong kakat dyan na tigo 100 square meters. Ito naman sa ating kinakatayuan ngayon ang ating magiging road right-of way na merong 3 to 5 meters depende sa ma-approvean sa ating development. Ito guys, from there dito hanggang doon. Makokonek yan guys hanggang doon sa main road. So kung makikita nyo guys, ang ating lote is wala pang kalsada, wala pang nakatayong bahay dahil ang ating lote ay nasa pre-selling stage. Meaning, 1 to 2 years ang waiting time mo or ang hihintayin mo para makapagpatayo ka ng bahay dahil i-develop namin ito. Naman guys, ang magiging advantage nyo kapag magpapatayo kayo ng bahay dito is overlooking ang Baguio City and ang La Trinidad Benguet. Just imagine guys, kung 1 to 2 years ang hihintayin mo bago ka bumili ng lote, sigurado, tataas na ang presyo nito ng doble o triple. So, ini-encourage kita na bumili ka na ngayon habang mura pa at nasa pre-selling stage pa kami. Kaya kung nais mong magpa-schedule ng free site viewing, ay contact me directly or tawagan mo lang ang numero na nasa baba. Salamat and God bless. This is VTW Real Estate Marketing. My name is Joel Changaw. Mabuhay!